Praise God. At maging sa lahat maminamahal na naabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay. Magandang hapon na po sa mga oras na maminamahal, maging sa lahat maminamahal na nakakapanood o naabot ng panunood ng ating live webcast Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa ibayong dagat ng Praise God. Maminamahal na narito po tayo maminamahal muli na magsasagawa ng ating tungkulin maminamahal ang pagsasagawa ng ating banal na gawain, maminamahal, ang midweek service and Praise God. Yung Wednesday service, maminamahal, dito sa Dako, maminamahal, ng San Carlos City, Pangasinan. Maminamahal, na muli nating pupurihin, sasambahin ang ating pinakamamalapay Jesus dahil dito tayo, maminamahal, binibiyayaan, kinakahabagan at pinagpapala ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, na narito, maminamahal, na sabi nga nating pinakamamalapay Jesus na wag natin pabayaan ng pagkakatipon na gaya ng ugaling ba, kundi lagi tayong mag-agaralan sa isa't isa, lalo na kinamamalas, malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. In Praise God, na ramdam po natin maminamahal, hindi lang po dito maminamahal sa dako po ng Pilipinas, maging sa iba't ibang bansa maminamahal, na maminamahal ang iba't ibang, sabi nga, yung tanda na talagang napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At narito maminamahal tayo may magsasagawa ng ating banal na gawain. Ang umpisa ay ang pag-MC, opening prayer, pag-aawitan ng mga Jefo solemn song na nariyan sa mga oras na yan. Tayo maminamahal ay nag-iimbita ng matamis na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Nariyan maminamahal kung napalugdan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus at naramdaman maminamahal ang kanyang matamis balang na presensya ng ating pinakamalapay Jesus, na rin maminamahal tayo lumalakas, lalo tigit ang pagpapalang spiritual ay pinagkakaloob ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At sa pagpatuloy natin magawain na rin din po ang iba't ibang mga buhay na patotoo, kung paano po maminamahal kumilos ang ating pinakamamalapay Jesus sa ating mga buhay, nagbago ang ating buhay. Praise God. At na rin maminamahal na pinagaling tayo sa ating mga iba't ibang makaramdaman, maminamahal, at nilutas ang ating mga mabibigat na mga problema. Praise God, na rin ay ipapahayag po natin sa papahayag ng mga buhay na patotoo sa papatuloy ng gawain. Maminamahal na rin din po ang awitin ng ating beloved Finest Choir. Sa mga oras ito, maminamahal, na muli nating sabi nga, dadamahin ang matamis na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. At na rin din po sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, na rin po ang ating pagpaliwanag po sa pagbibigay kasamput bahagi at handog. Nariyan, pinagpapala tayo diyan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, yung triple blessing na tinatawag, maminamahal, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Praise God, upang masunod po natin ang bawat kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. At ang huli, maminamahal, yung pangangaral po ng banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus, na nariyan maminamahal, kung literally maminamahal, tayo kumakain, maminamahal na mga nangabusog, nakapagpalakas ng ating mga katawan, maminamahal. Kinakailangan din po natin maminamahal na ang ating banal na espiritu ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus upang masunod po natin ang lahat ng kalooban ng ating pinakamamalapay. Praise God, na rin sabi nga, mapaglabanan po natin ang lahat ng gawa at pain ng gawa ng kaaway. Praise God, na rin maminamahal, na sabi nga maminamahal, kung may espiritu ka ng ating pinakamamalapay Jesus, lalayo sa iyo ang gawa ng kaaway. Praise God. Sa papatuloy maminamahal, na tayo maminamahal ay mag-umpisa na maminamahal kung paano tayo iningatan pinarating ng malhati sa balgawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Narito maminamahal, tayo na po'y mag-umpisa na, manalangin na at magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus upang sa lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa dito man sa lugar na ito, maminamahal, lahat ng ating mga kapatiran na rin patungo sa balgawain, pakaingatan na paratingin ng malhati. Verse kaya sa mga oras sa minuhal, niling po sa mga kapatiran, tayo na po yung mag-umpisa na, tumayo po tayo maminamahal, igalang po natin salita natin pinakamamalapay Jesus at tayo magtaas ng dalawang kayo bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Kakila mapagpalapan nga mga Diyos, mga Kristiyan, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, pinakamamalapay Jesus, hallelujah. Narito kami sa iyong banal na harapan, na narito nakatipon-tipon, na papakumbaba, huminang habag, kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpungan ng bawat isa sa amin nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay. Sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos din sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalahin po namin halos sa una at pangkalahatang panalangin ang ginagalang malapasor. Will Tistradal Bidan Persked. Narito kami lang isang buong tumbal gawain halos sa simulain sa pag-MC
opening prayer, pag-awit ng Manjopol, solemn song, malapay Jesus, sama mo kami sa iyong paguburi, ibuhos sa iyong matamis, banal presensya sa aming kalagitnaan, ito'y kalakasan po namin sa aming paglilingkod sa iyo, pinakamamalapay sa haleluya, sa mga buhay na patutong mga patiran. Ikaw po magbigay kanilang ipapahayag ng mabuhay na patuto, ang pang lahat ng makapakinig, haleluya, lalo-lalo na aming mga nanonood ng live webcast na rin ng mga baguhan, malapay Jesus, ay sila makumberte at makasama pa rin sa piling mo, haleluya, sa pinakamalapay sa haleluya. Diyan sa trono biyaya, diyan sa kalangitan, pinakamalapay sa haleluya na rin, di po, halagisan po, haleluya. Ang awitin ng Belabuta Finest Choir na rin, haleluya, muli kang kumilos sa aming kalagitnaan, haleluya. At dinadala kung haleluya lang isang mo rin po, malapay sa haleluya sa pagpaliwanag po sa pagbibigay. Dito susi ng pagkapalang kasampung bahagi handog at sa mga hindi pa po nakakasunod na nagbibigay ng kasampung bahagi handog na rin po paunawan mo malapay sa lubuksan kanilang mga puso't isipan na rin haleluya pang masunod po nila haleluya ang iyong banal kalooban ng pagbibigay ng kasampung bahagi at handog na rin haleluya sila pagpalain lalo tigit ang pagpapalang spiritual malapay sa haleluya ngayon mo rin po ang huling itong balang gawain pangangaral balang salita kung magbigay haleluya ng aming mensahe na aming pag-aaralan sa mga oras to, pakaingatan po lahat ng mga kapatiran kung paano kami iningatan, pinarating mulhati sa malgawain. Ganun po, sa lahat ng mga kapatiran na naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, papunta ka sa malgawain, pakaingatan po at ingatan mo rin po ang kanilang tahanan na iiwanan na anuman kanilang mga pinagkakitang mga negosyo, halimbawa mga pinagkakitang mga trabaho. Ikaw po bahala, paghawakan mo po ito, pinakamamalapay Jesus, walang imposible sa iyo, pinakamamalapay Jesus, at sama-sama po nagsinasaway, lahat ng urigawan na kaaway sa una't pagkalahatang panalangin namin ginagalang Pastor Aban Yucasao, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, tayo po yung patuloy sa gawain maminuhal, bago tayong magawitan ng mga masayang awitin, praise God, tayo po muna yung mawin ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay sa iyo. Kung sa ngalan mo gabi magsama-sama kumikilos ka sa aming pagsamahan at sa aming pagdaloy pagpapalay ang mga buhay namin ang mga buhay namin kung sa ngalan mo kami magsama-sama kumikilos ka sa aming pagsamba ang sa aming pagdaloy pagpapalaki ang mga buhay namin ang mga buhay namin pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal biyaya niya ay hindi nagwawakas at ito'y laging bago sa bawat umaga hanggang ang buong Diyos dakila sa lahat kung sa ngalan mo kami magsama-sama bumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalaki ang mga buhay namin
sa bawat umaga, hanggat tapat ang buong Diyos, dahil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggat tapat ang buong Diyos, dahil sa lahat. Dahil sa lahat. I live for those Jesus they have flooded. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus they have flooded. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. Bowing shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. Bowing shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus they are good. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus they are good. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll do as he commands me, and the world is alcohol. He's the joy of living, it's everything to me. He has the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and the world is alcohol. He's the joy of living, it's everything to me. He has the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting the Lord as I walk alone.
I'll just keep resting my heart, forgiving song. Hallelujah. The storm louder and stop over the heavenly realm. I'll just keep resting my heart. He would never fail, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on him to the very end. Though the storm louder and slide over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on him to the very end. Look at that, hallelujah. Don't stop louder again the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. With Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have been sweetened to save my weary soul. Lord, I'm but Jesus came to me. In His grace I now His Spirit, so different now, His Spirit now, and save my soul. His Spirit now, by His blood I'm home. Sin and tenderly, but Jesus rescued. Now Spirit, so different now. I went to the church one day to hear me sing and pray. The preacher bravely brings the gospel truth. He said, you must sit down the house out. Now be friend. So be friend now. It's be friend now. To save my soul. It's the friend now. By His blood I'm home. Satan never be moved, but Jesus rescued. Now it's be friend.
so deep and down. You your head by the Lord on the rain. Lay your wonderful hand on the ground. The Lord you put for the mountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You touch the cloud, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name. A mighty God of He. Your good nations from ages past, and now it touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the rise and burn that I go through. The end I want to hurt, and I need a putting. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been down on Mount Stephen. Oh, it must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Ooh, say a little spot in heaven close to you. Happy heart so long ago, I got acquainted. And as time goes by, love in my heart grows. If He isn't asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, forgive me that all must be behind. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. As for me, I will behold
just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all the freedom I live. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy way. Huwagin Diyos, hinasam, mukha mo'y pagmasdan. Magising ko, sana ikaw di siyapin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabatalan mo. And if you wanna be great, He can still that. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. Oh, oh. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos bilang Panginoon. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos bilang Panginoon. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, hamang-hamangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan paman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, ligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa amin upang makasama ang Diyos ilan paman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong
ng aking buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and Christian, believing Israel. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and Christian, believing Israel. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and Christian, believing in the word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Lord, I will take, yes, I will take what you want me to take. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wait. He will tell us what to think, what to say, what to do, wherever to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Glory to God, hallelujah. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer
answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. Oh, napakahuli mo sa akin, hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, natanapan at natago sa aking paglalaban. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may langit naman. Dahil lang masasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat ka, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan, pag-ibig ko para sa iyo ang aking kabubuhay. Buhay ko dati-dati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan ng buhay. Ano ba ang aking hanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y magsaga ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang dukutunan. Dakilang pasasalamat ang iyang ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dahilan, pag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, Diyos. Walang kasing dahilan, pag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Hindi ko man maunawaan ang kabutihan, ang puso ko'y nagagala at di ko ito maihayag. Diyos, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa aking Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin, paglilingkuran at tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahan doon. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilan, pag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin.
dakila, pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin ka, Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo gusto. Para sa iyo ang aking hawitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapagod at buon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailangan na mangyayari at bago maghihuli, siya yung nagamihin. At sa araw na yun, siyo'y magkapit. Sa araw na yun, hinan mo at langit na kay ganda. Basta to, daroon siya liwanag yan ng lahat. Siya'y sisikat ng magpapailan. Sa araw na yun, hinan mo at langit na kay ganda. Basta to, daroon siya liwanag yan ng lahat. Siya'y sisikat ng magkailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay hinaluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kung kailan biglang mangyayari at bago maghihuli, siya yung nagamihin. At sa araw na yun, sa'yo'y magkapit. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Basta ko daroon siya liwanag niya ng lahat. Siya'y sisip ng magpapailan. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Basta ko daroon siya liwanag niya ng lahat. Siya'y sisip ng magpapailan. Where to get again, praising God, where to get again. In what I go, something good is going to happen. Something good is here, so where to get again. And praising God, Lord. Magsama-sama tayo, magburi sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May maburing mangyayari, mayroong ibang babala. Magsama-sama tayo,
maghuli sa Kanya. Amen, hallelujah. Magsama-sama tayo, Lord, hallelujah, maghuli sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mabuti mangyayari, mayroon din magpapala. Sama-sama tayo, maghuli sa Kanya. Magagawa natin ang lahat, halangan sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, di waksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kaway, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-hamang hari ang gawa. Sinatago, babalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamang-hamang hari ang gawa. Inangat, babalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nag-aawitan sa kamang-hamang hari ang gawa. Sinangako, babalik dito, upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan,
doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Cesar, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay bago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin, kung nais bigla purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magdapat ka sa Diyos, kung nais bigla magdapat ka, kung nais bigla magdapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awitan siyang ng katotohan, siyang nananay sa larangan ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, tayo makisama. Amen! Hallelujah! Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Upo ng kalalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawin na uukosay. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, tayo makisama. Amen, hallelujah. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name.
We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise, come to praise Him. We come to praise our God. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to move out of the way. In the name of the Jesus, there be hope and stand before. In the name of the Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to leave out of the way. In the name of those Jesus, there be hope, can stand before. In the name of we have the victory, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free. Please give me glory, glory, hallelujah. It's all and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me glory, glory, hallelujah. It's all and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah. It's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free, and I'm so glad. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. My, Jesus is mine. My bed of berry, my bed of cherry. My, Jesus is mine. My whole life is mine. Every promise in the Bible is mine. Every cover, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Rejoice, rejoice, rejoice. He's the wind of the Lord. Rejoice, rejoice. The chariot of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. The chariot of the Lord. Amen. Clap your hands,
Clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Sieben, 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 children of the Lord. Sieben, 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 children of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bumping every sad, bumping every sad, bumping. It's all over me. Oh, bumping every sad. Jesus, bumping every sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's bumping, bumping, bumping my soul. You're singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my, it's bumping, bumping, bumping my soul. You're singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing, shout me, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless his soul, within. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. The bless his soul, who bless his soul. Lini, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamaslat. Masabi ng praise the Lord. Okay, praise God. Dito tapos sa maminahal ang pagpupuring masingawitin sa ating pinakamamalampay yung praise God. At tabi ito patuloy na sa ating paggawain maminahal. Tabi dadako na sa ating mamalamanay na team praise God. Ito tabi dadalhin po ng ating beloved elder, ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin Reyes in praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamalapang Jesus, muli tayo po muli ay dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Magkaisa po tayong manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapit noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakaloob sa bawat sa amin. Malapit noon, hallelujah, na patuloy mo kami binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po, malapit noon, ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbabang nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, hallelujah, sa mga oras, di po namin nababantian ang mga sarili, kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapit noon, ang bawat papuring awitin na aming pong iaalis sa iyo, maging ang iyong abang lingkod, malapit noon, gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapala. At sa aming pong mga minamahal, malapit noon, hallelujah, ng mga minamahal kapatid, na patungo po sa iyong banal na gawain,
Hallelujah, pag-ingatan mo po sila, ilay mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. At aming sinasamo umalapin noon, kumilot ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos, ang iyong matamis at banal na presensya, at sa pangkalatang dalangin ng aming pong Darlene Beloved and Norway Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamahal na Peng Jesus. Hallelujah. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you.
Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos doon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay dalaginan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingi
Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, Diyos, ay aking lalapitan. Hingin ang kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Saan man ako, kay lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, pinamahal, pinahagkan.
Turuan mong ako ay lumakas na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling, iniingatan, ginagabayan ang landasin, inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. At kailanman di ka nagkulang. Ikaw ang karamay sa akin, di mapapantayan, di pinabayaan kailanman.
Hindi ka naghulan, nakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, binago mo at binahal magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka naghulan. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, binago mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam, ako ay tulungan. Masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, binago mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka naghulan. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, binago mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam, ako ang tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig
dakilang pag-ibig, O Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, binago mo ang tinahan magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, binago mo ang tinahan magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, hinago mo ang binahan magpakailanman. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan araw ay di sumikat, patak na ulan di malilimutan. Sa mga halaman ng lupang tigas, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y nililipas, pangako mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyos at ihip ng hangin, nadarama ko ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y hindi magmamaling. O Jesus, tunay kang tapat, pag-ibig mo'y hindi masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, sa hapon mo'y nililipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang tapat, pag-ibig
di masukat. Natatanging ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di bubukas, pangako mo'y liliman. Mananatili hanggang wakas. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, dadalampasin ko lang ang buhangin. Bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habang ko na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. Kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam mo. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y mahal ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing naraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasin katulad ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, hindi sapat na luhang papatak sa akin. Habang mo na lang, kaya nabubuhay biyayang tunay. Kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman hindi mapagbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga
pagsubok na buhay mo. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turning back on me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love
kapayapaan makakamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin Siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahirap pag sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Di nasasabi, gulo na pinangagambahan. Ang lansangan ay ginto, tubig ay parang kristal. Mansyon ang tahanan na punong nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, nakikita natin Siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahirap kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin Siyang mukhaan. Mga luha ay Kanyang papahirap. Mga luha ay Kanyang papahirap. Mga luha ay Kanyang papahirap kahit sino ka man. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, kay ganda ng iyong mga gawa. Ako'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmulaan. O hindi nagkukulang, biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo nanin. It feels so good just being here again. It
feels so good, feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. Feels so good, just being here again. Oh, what peace! Oh, what joy! Oh, what irreplaceable comfort I enjoy when God's children get together and sing praises to the King. Feeling I just couldn't wait for anything. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Oh, when I first fell in love with Jesus, I gave him all my heart. And I thought I couldn't love him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain, the valley where we've been, and he makes me know I love him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. The hand that I could hold on through the valley and its pride. There's a shoulder that I lean upon as I face another one. There's a lot that I can depend on. Each breath and you each day. And with love my heart is overflowing. That's what I say. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manangin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kung kayo'y nang pagmasdan ng kanyang tanawin, na Diyos ang pinupuri natin. O ako'y masaya pagkasama ko kayo, dahil sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Atin lang makakapiling ang naunang tumanaw upang di na muling pang makahiwalay. Amen, hallelujah. Ang puso ko'y masaya kasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, sa Diyos umiibig. Kung kayo ng pagmasdan ng kanyang tanawin,
isang pinupuri natin o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Aking sa Diyos ay umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free indeed. Jesus got a hold of my life and He wanted to go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't prepared. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing that I opened up and Jesus did. And I say, Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, But now I'm free indeed. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted me go. I read you getting just a bit tired of boarding around. Well, you try to laugh your way through life, but you're not getting ground. Ooh, why not try the Lord today? Just ask Him in your heart to stay, and you find Jesus love to be the greatest thing that you ever found. And I say, Jesus got a hold of my life, and He wanted me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He wanted to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give my new life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, glad to be God's service. Glad to be God's service. Glad to be God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad to reach out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say.
gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not right for me to say, the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat laging tanong. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipan, nagmumuri, bulaklak sa parang nagmumuri, ang alon sa dagat nagmumuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus Pina. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Lord, Holy Spirit, bless His soul. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Everybody shout, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Yan po mga minamahal, mga papuring alay po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ipabot po natin ang ating pag-ibig, pagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba sa dakilang Diyos na buhay. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan dito sa awit 147:1, purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpupuri ay nakalulugod. Kailangan po mga minamahal, kung tayo po ay maglingkod sa mahal na Panginoon, kailangan po natin, ito ang pinakamahalaga mga minamahal. Serve the Lord with fear and rejoice with trembling. Kailangan po natin na maglingkod sa mahal na Panginoon, may takot, may kagalakan sa ating puso na may panginginig, mga minamahal. Yun po yung hinahanap ng malapan, yung kagalakan, mga minamahal, upang tayo, mga minamahal, ay kalukdan ng malapan. No? Lahat ng hinihiling natin, katugunan, panalangin natin, mga minamahal, ay ang Diyos, mga minamahal, ay tutugon, mga minamahal. Kaya napaka
halaga po ng kagalakan, mga minamahal. At narito sa pangalawang yugto po, mga minamahal, ang ating banal na gawain, mga minamahal, yung pong patutuo yung ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa atin, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa buhay na patutuo na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba, pasasalamat, walang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. Doble paggalang at respeto po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang hapon po, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mga anak, beloved Sister Vine. At ganun din po sa ating mga beloved na elders, kasama po natin. Magandang hapon po sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, sa Facebook at saka sa YouTube channel. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal, na tumutunghay sa oras na ito sa banal na gawain na mahal na Panginoon. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa awit 11:4, sinasabi po, kanyang ginawa ang kanyang kababalagang gawa upang alalahanin ang Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kabagan. Yung po palang ginawa na mahal na Panginoon sa ating mga dakilang tanda, himala, mga minamahal, inuutos po ng ating pinakamamahal na Panginoon na ating alalahanin po, mga minamahal. Ito po yung ginagawa natin sapagkat nalulugod po ang mahal na Panginoon kung ating pinupuri, niluwalhati ang mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga kagilalas ng gawa. Hindi lang po yun, mga minamahal. Tayo po inuutosan ng mahal na Panginoon dito po sa 96:3, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatian sa mga bansa, ang kagilalas niya magawa sa lahat ng bayan. Mga minamahal, inuutos din po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng tao, mga minamahal, sa lahat, mga minamahal, para sila din po ay magkaroon ng pag-asa upang malaman nila, mga minamahal, na mayroon Diyos na nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao. Mapagbiyayang Diyos, puspos ng kawagan, banayad sa pagkagalit, sagana sa kagandang. Hindi po siya nagtatangi ng tao, lahat po tayo ay mahal niya. Ang sabi po ng banal na kasulatan, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, ipahayag ninyo ang kanyang pagliligtas araw-araw. May pangako araw-araw po na tayo po iingatan, nililigtas ng mahal na Panginoon. Maging sa ating mga viewers po ngayon, mga minamahal, may pangako po ang mahal na Panginoon. Ay ito po yung nabasa natin, mga minamahal. At sa ating mga kapatid sa pananampalataya na pinagpala po, mga minamahal, pinagpala po kayo sapagkat yung panawagan ng mahal na Panginoon, ipapayag niyo po hindi lang sa nationwide, all over the world po, mga minamahal. Kaya yung mga patutuo niyo, mga minamahal kong kapatid, ay ito'y may papayag natin sa buong mundo, mga minamahal, para sa kaluwatian po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po ang apat na ating kapatid na magpapayag po ng kanilang patutuo na ginawa ng mahal na Panginoon. Ang una po sa lahat, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez, sundan po siya ng ating beloved sister Mary Ann Arcelia. Ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Romel Moranti. At ang pangapat po, ang panghuli, beloved sister Rejoice Garcia. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang unang magpatutuo, ang ating kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Mary Ann Arcelia. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, inagalang Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Sa buong beloved Almeida family,
sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po natin beloved Artificial Kabubuynir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid. Magandang hapon po sa ating pong lahat po minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal, nung ako'y hindi para kumberte bilang isang Kristiyano minamahal, na aking pong pinapagalitan ng aking mahal na asawa noon minamahal sa kanya pong pagdalo dito sa ating baranggawain minamahal, dahil po hindi siya alis po ng maaga at nakakauwi po siya ng halos gabi na po minamahal. Yung palagi po akong nag-obserba sa kanya minamahal. Subalit pagka hindi po siya nakadalo minamahal, dahil po sa ako'y nagagalit sa kanya minamahal, na siya po nangihina po minamahal. Subalit pagka siya ay nakadalo minamahal, na labis niya ay kinagagalak minamahal, na siya ay tuwang-tuwa minamahal. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanya pong palaging pagsishare po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya palagi minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po ako'y nag-decide po minamahal na sumama na sa kanya minamahal. Amen. Praise Hanggang the sa kalaunan po minamahal, dahil po sa akin din pong paghatid at pagsundo dito sa ating baranggawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal. At yan ang nagbigay daan din po upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Thank you so Kaya't much. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na sa aking pong pagsundo at paghatid dito sa ating baranggawain minamahal, kami po sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating baranggawain ng taon na minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan po ng December noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Andyan minamahal, ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang tinamaan sa aming sambahayan o gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagmamaneho ng motorsiklo, tricycle minamahal. Bagamat andyan minamahal na naka-encounter ako ng mga aksidente minamahal, subalit andyan yung pinakamahal na Panginoon nag-iingat po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon.
mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po Amen. lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Bagamat ang kanyang mahal na asawa ng ating mahal na kapatid, siya po ang ginamit na mahal na Panginoon upang kilala po sa kanya mga minamahal. Siya po ay nasa piling na mahal na Panginoon. At lagi pong nating alahalahanin, minamahal, pasalamatan po natin lahat ng bagay na dumarating po sa ating buhay. Dahil yan po yung kalooban ng mahal na Panginoon. Bagamat nauna na po ang kanyang mahal na asawa na ginamit po para sa kanyang kaligtasan. Mga galak po tayo mga minamahal sapagkat pagdating po ng araw ating mga mahal sa buhay na nakasama po natin, pangako na mahal na Panginoon na tayo po ay magkikita sa kalangitan mga minamahal. Kaya nga wala pong kalubihan. Sabi po ng banal na kasulatan, mamatay mabuhay kay Kristo ay pakinabang mga minamahal sapagkat pag wala na po tayo dito mga minamahal, iiwanan na po natin lahat ng kapigatihan sa buhay. Yung mga pagsupok, kagutom, mga pag-uusig, mga minamahal, lahat na nakabigatan dito sa lupa na naranasan mga Kristiyano, pagdating po natin, lahat po yan, maiibsan yan mga minamahal. Kaya yung paglilingkod daw natin sa mahal na Panginoon, kulang pa mga minamahal. Kahit tatarin tayo ng pinong-pino mga minamahal. Yung kalwatian na naghihintay sa atin mga minamahal, ay higit pa mga minamahal yung nakalaan para sa atin na bibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nagaganap po ang salita na mahal na Panginoon sa atin, yung kanyang pagliligtas sa araw-araw, ningatan din po yung mga gamit natin, mga minamahal. Kaya wala po tayong kababahala, mga minamahal. Ano man mangyari sa mundong ito, lumalaganap na naman yung COVID-19, huwag po tayong mabahala dyan. May pangako ang mahal na Panginoon. Sa araw-araw, ingatan tayo. Sa araw-araw, ililigtas po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Mary Ann Arcilia. Sundan po siya ng ating kapatid Brother Romel Moranti. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang po sa ating minamahal. Beloved and Honorable Pastor Will Estrada Almeda, at patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa inyo, sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran. Ako po'y mubamatim ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa Panginoong Hesus, na minsan pa na andyan na ako po'y pinagpala po na ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y isa sa mga kinahabagan para makapunta po sa may dako po ng Palawan para isagawa po ang ating ikapitong 7-year church anniversary po sa dakong doon, mga minamahal. Amen. Nagpapasalamat Praise po the ako Lord. sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Praise the Lord. dahil mula sa aming pagpunta hanggang sa pag-uwi ay tunay po na iningatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming pong paglalakbay dahil sa aming paglalakbay, mga minamahal, andyan po na may time po na malakas po yung alon, mga minamahal. Subalit andyan po na kami pinarating po ng ating pinakamamahal na Panginoon ng maluwalhati at maayos. Praise Dahil the Lord. nung pag-uwi po namin, mga minamahal, nung padakop po kami sa may daungan ng barko, mga minamahal, andyan po yung alon na nakakasalubong po namin na talagang sumasalpok po yan sa loob ng bangka, mga minamahal. Tunay na nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon na kami po'y nakarating ng maluwalhati at maayos. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko lamang pong i-share, mga minamahal, yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa aming obserbasyon sa dakong doon na sa amin din pong experience, mga minamahal, na tunay po na nakaka-bless po, mga minamahal, dahil andyan po ang ating mga minamahal na kapatiran na talagang andyan po yung uhaw po sila sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon na Praise the talagang napakasarap pong mag-share po sa kanila, mga minamahal, at tunay na nakakitaan din po namin na talagang
pinapahalagahan po nila bawat naririnig nila, mga minamahal. Dahil minsan po, mga minamahal, nang nagsagawa po kami ng ating banal na gawain sa isang outreach po natin sa may dako ng Lulu, mga minamahal, dahil doon po kami naka-attend, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na preaching pa lamang po, mga minamahal. Andyan na habang nakikinig po sila, dahil talagang pag nakinig po sila, mga minamahal, tutok po talaga silang nakikinig, wala pong natutulog, wala pong inaantok, mga minamahal. Talagang makikita mo sa kanila na napaka-interesado po talaga nilang makinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tuloy po na andyan po na nadarama na po nila yung presensya na po na ating pinakamamahal na Panginoon. Ganoon din po pagka magpapatutuo ka din, mga minamahal, andyan na talagang napakatahimik nila para pakinggan ka, mga minamahal. At tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na andyan na patuloy silang pinanghahawakan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At minsan po, mga minamahal, na nadako din po kami sa isang outreach po natin doon, dahil bali 5 po yung outreaches po natin doon, mga minamahal, dahil bawat outreaches ay binisita po namin, mga minamahal. At tunay na sa aming pagpunta na talagang nakakapag-share po kami, mga minamahal. Andyan po na doon po sa isang outreach sa may dako ng Balu-Balu, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, na andyan po yung pag-encounter sa amin ng ating mga minamahal na kapatiran, dahil lahat po talaga sila pumunta sa dako na aming kinaroroonan, mga minamahal. At andyan po yung pag-share po ng ating beloved preacher po, mga minamahal. At tunay po na andyan po yung pagpapatotoo po nila, mga minamahal. Nagkaisa pong ating minamahal na kapatiran sa dakong doon para makinig, mga minamahal. Parang nagmisulong Bible study po ang nangyari, mga minamahal. Napakabuti po na ating pinakabamahal na Panginoon Jesus na andyan na talagang yung mga kapatiran po natin sa dakong doon ay talagang makikita mo talaga na talagang sincere po silang nakikinig sa mga patuto po na sinishare po ng ating beloved preacher po, mga minamahal. Kaya inano po namin yung pagkakataon na makapag-share, dahil nakikita po namin na talagang uhaw po talaga sila sa mga salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon, na gano'n din po kapag umaawit po ang ating mga beloved children's choir, talagang makikita mo na talagang mabibless ka, mga minamahal, dahil talagang ibubuga po talaga nila yung kanilang pag-awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa aming idinako doon ay kami nagagalak, mga minamahal, na bagamat andyan po, kung titignan po natin ang pamumuhay nila sa dakong doon, mga minamahal, ay pinagpala po tayo dito ng makailang beses, mga minamahal, dahil andito po tayo sa lupa, mga minamahal, na hindi po mahirap magbiyahe, samantalang sa kanila, mga minamahal, na andyan bundok-bundok po na hindi po patag yung kanilang daanan, na yung iba po sa tubig talaga dumadaan, na nagbabangka po, mga minamahal. Subalit sinisikap po nila na makadala po sa ating banal na gawain. Kaya aking pinapasalamatan po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-ingat pa rin po niya sa amin, mga minamahal. Dahil one time po, mga minamahal, sa aming pag-uwi galing sa isang outreaches po, mga minamahal, na yung aming pong sinasakyang bangka po, mga minamahal, ay naputol po yung isang ilisi, mga minamahal. So tumigil po yung bangka na aming sinasakyan sa kalagitnaan po talaga ng dagat, mga minamahal, na andyan po na bilang tao, mga minamahal, medyo natakot po ako, mga minamahal. Subalit alam ko na andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon, na hindi po kami pababayaan, mga minamahal, na andyan po na delikado po pala yung gano'n, na pagka maalon po talagang may possibility po na mabaliktad po yung bangka, mga minamahal. Subalit andyan po yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, na sa time na yan ay payapa po yung dagat, mga minamahal. At
para lang po makarating kami mga minamahal ay talagang binagala na lang po kasi may isang ilisi pa para pwedeng tumakbo yung bangka, mga minamahal. Kaya amin po yung pinapasalamatan sa aming pinakamamahal na parents dahil sa isip ko that time, mga minamahal, paano kami makakarating, kasi may kasama po kami, subalit medyo nauna na po sila, mga minamahal. So walang makakadaan po sa amin in case na may mangyari po sa amin, mga minamahal. Subalit andyan na nagpupurit, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon na kami ay pinarating pa rin po ng maluwalhati at maayos doon sa dako na aming dadaungan, mga minamahal. Kaya nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Marami pa po kaming ipapahayag, mga minamahal, subalit konti na lang po yung oras, mga minamahal. Ang aking mga kasama na lang po yung ibang magpapahayag sa ibang ating banal gawain, mga minamahal. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po, mga minamahal, sapagkat tayo po ang kayamanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung mga sa pagsasakripisyo po ng ating mahal na kapatid, dyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya yung pagpunta po ng ating minamahal na kapatid na pinagpala po doon, ang lahat po ito ang gumagawa ang mahal na Panginoon. Kaya pagdating po nila doon, mga minamahal, ang tingin ng ating mga minamahal na kapatid, sila po napakahalaga, mga minamahal. Napakahalaga nila, mga minamahal, na ito po mula sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung pagsusumikap natin, lumayo upang ibahagi yung dakilang layunin niya, mga minamahal, yung pagliligtas na maraming kalwa. Diyan po talaga nalulugod. Kaya bawat akbang, bawat galaw, bawat ginagawa, bawat namumutawi sa kanilang labi, kumikilos ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Diyan po natin may papakita ang ating tunay na pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga pagsasakripisyo po natin. Binibigay po natin ang ating buhay, maging kamatayan, inahamak ng mga tunay na mga Kristiyano po, mga minamahal, yung makasunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ang mahalaga po, ang mamatay kay Kristo ay pakinabang, mga minamahal. Kung tayo po ay gumagawa ng mga kalooban ng mahal na Panginoon, malayo po sa atin yun, mga minamahal. Sa pagkasabi niya, siya din nagsabi din, mga minamahal, na tayo sasamahan ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa huli ang panahon, mga minamahal, hindi tayo iiwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Muli, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Dali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Moranti at ang huling magbabahagi po ang ating kapatid, ating beloved sister Joyce Garcia po, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida at ngayon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ngayon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay. Mula noon, nung hindi ko pa po kilala ang mahal na Panginoong Jesus, dito po sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay at wala po akong kapayapaan sa aking buhay. Ang aking mga ginagawa ko po noon ay pag-iinom ng alak, mga bisyo, paninigarilyo, at grabe din po ako magmura noon. At ganoon din po nandyan din po ang aking mga kahinaan. Ngunit isang araw po nung may nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin, isang araw po ako po ay dumalo po at nagpabautismo na rin din po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Mula nung ako po ay nabautismuhan po, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung aking magulog pong buhay, mga gawain ko po na hindi kaaya-aya,
lahat, yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganoon din po, sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa, ay grabe din po kami mag-away noon. Umaabot po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasampal ko po yan. Dahil sa hindi ko makayanan na ang aking init ng ulo. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, mula nung ako, nakakilala po ako sa mahal na Panginoon, yung aking mga gawain ko pong iyon, ay yung po inalis po ng mahal na Panginoon. Amen. Praise Salamat the sa Lord. mahal na Panginoon at ako po ay binago po ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa atin po sa bawat oras. At dahil po nakakita po ako ng mga aksidente, lalong-lalo na po sa mga news na mayroon pong mga binabawian po ng buhay dahil po sa aksidente. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon, tayo po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa anumang kapahamakan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ngayon din po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat din po sa aking mga mahal ko sa buhay. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang po. Amen. Buhay na palapak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po mga minamahal. Nagaganap po ang salita ng mahal na Panginoon sa ating mga minamahal. If any man be in Christ is a new creature, all things pass away, behold, all become new. Yan po yung mga minamahal. Siya po yung binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Natutong umibig sa kanyang mahal na asawa. Binigyan sila ng kapayapaan, katugunan ng mga panalangin. Kung may mga karamdaman tayo, mga minamahal, hindi na kailangan magpa-hospital. Mga minamahal, tumawag lang tayo sa mahal na Panginoon. Tayo po'y sinasagot ng mahal na Panginoon at pinapagaling yung ating karamdaman, nilulutas yung ating mga problema, mga minamahal. Kaya napakapalad po natin, mga minamahal, na tayo po'y kinabagan ng mahal na Panginoon, dinala sa tunay niyang banal na gawain, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dadako na po tayo sa huling magbabahagi po ng buhay na patutuo. Mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Joyce Garcia po. Mga minamahal, sundan po sila ng ating beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Dobling pagbatik, pagmamahal po sa ating beloved Honorable Pastor Will D. E. Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, and greetings po sa kanilang beloved children and to whole Amelda family po, and to our beloved preachers. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mag-iisang taon po kaming hindi nakadalo sa ating banal na gawain dito po sa dako ng San Carlos, at kami po'y pinauwi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at napupurit ng papasalamat po ako sa pagkakataon ito na aking mabahagi, mapapurihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan po, una pong nakakilala ang aking beloved family sa dako po ng San Carlos, at sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nariyan po ang patnubay, gabay sa araw-araw ng aming pamumuhay, at nagpapasalamat din po ako. Una pong himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nariyan ang aking beloved mother. Nanganak po siya sa akin. Siya po'y nabinat. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nariyan po sa aming pagtanda, nariyan po ang gabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pag-aaral, mula nung kami elementarya hanggang kolehiyo, at nang kami makagraduate. Nariyan ang paggabay at pagbibigay ng pangangailangan sa aming pamumuhay, at ako po ay nakagraduate ng kurso ng edukasyon. Sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay nakapag-aral sa isang universidad na libre po talaga. Nariyan ang gabay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at bilang isang graduate po ng kurso ng pagiging teacher, na rin po na kami po magtitake ng aming licensure examination. Na rin na dahil nga po kami po salat sa
pera, hindi po ako nakapag-review center, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, ako po'y nakakapagpakinig ng mga patutuo ng ating beloved kapatiran na sa araw ng kanilang examination, kanila pong nililay hands, yung kanila pong test paper, nagsasambit ng Hallelujah, praise the Lord. At sa araw po ng examination ko po, mga minamahal, habang ako po'y nagsasagot, nagsusulat ako sa papel ng Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah, praise the Lord. At sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Jesus, isa po ako sa pinasa ng ating pinakamamahal na Jesus. At So much, Jesus. sa araw din po ng examination namin, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, tayo rin po nagdiwang ng anniversary crusade po sa Dako ng Bayambang. After ko pong mag-exam, talagang ako rin po'y dumalo sa araw na yon ng linggo at ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa katalinuhang ibinigay ng ating pinakamamahal na Jesus. At pagkatapos ko pong mag-exam, dahil nga po ang aking pamilya ay lumawas na po ng Manila, ako rin po'y sumunod sa kanila at gayon na lamang po, sanay po tayong dumalo sa ating banal na gawain, magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Pagpunta ko po sa Manila, nariyan po na bilang isang tao, gusto ko rin pong dumalo sa kahabagan talaga na ating pinakamamahal na Jesus, sa kabutihan niya po. Alam niyo po, meron po pala kaming kapatiran na malapit po doon sa inuupahan namin. At sa kahabagan ng mahal pa ni Jesus, ako po'y nakadalo, sumasabay po ako sa kanila, na nakikisakay po ako, dumadalo po kami sa Dako ng Binangonan. Kaya ako po'y nagpapasalamat talaga sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat ako po'y napakalayo, nariyan ang gabay ng ating pinakamamahal na Jesus. At ako rin po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na kami rin po, ako po'y pinagkaluban ng ating pinakamamahal na Jesus na isang trabaho. Bagamat gabi po ako maalis, madaling araw umuwi, nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. At bagamat hindi man po sanay sa ganong buhay, bagong lugar, hindi nakasanayan, ngunit ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na hindi niya po kami pinapabayaan sa araw-araw ng aming buhay. Pinag-iingatan po kami ng ating pinakamamahal na Jesus. At higit sa lahat, ako po'y nagpupurit na bagamat minsan po talaga, hindi po talaga ako makadalo dahil sa trabaho, mga minamahal. Ako rin po'y pinahalalahanan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako'y nagkasakit. Isang linggo po yung mga minamahal, nagkabulutong. Bagamat ako po'y nagpa-medical dahil di po sa trabaho po namin. Ngunit kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Jesus, wala po akong biniling reseta ng doktor. Binili ko lang po yung vitamins para lamang po yung aking immune system ay madagdagan. Ngayon po, pagkapunta ko po ulit, pagkabalik ko sa doktor na yun, sabi niya, mabuti hindi nagkabulutong yung bunganga mo dahil mahirapan kang kumain. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat wala man pong gamot, na rin ng kagalingan ay pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus. At ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa araw-araw na pag-iingat, paggabay sa mga biyaya ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ang lahat ng papuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Sino pong manlulupay-pay sa paglilingkod sa na Panginoon? Kita niyo po yung mga patutuo, mga minamahal. Ang Diyos natin, sobra talagang pagmamahal sa atin, mga minamahal. Lahat binibigay niya, mga minamahal. Kasama natili lamang po tayo, mga minamahal, sa paglilingkod na may takot, panginig, may kasiyahan sa ating puso na may katapatan po, mga minamahal. At tapat din po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa lahat ng kanyang pangako, sa lahat ng kanyang anak, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan na po nagtatapos ang mga buhay na patutuo na hinayag po ng ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating mga bigkas viewers po, mga minamahal, bali ituloy-tuloy lamang po kayo, mga minamahal, na makinig at sumampalataya, mga minamahal. Sa wakat sa pakikinig ng buhay na patuto na kukuha po ang pananampalataya, mga minamahal, mula sa inyong puso, mga minamahal, na may pananampalataya, yun po yung mga kahilingan ninyo, mga minamahal, ay matatanggap niyo po kung ano po yung binahagi ng aming minamahal na kapatid. Dito mga minamahal, nakakamtan niyo din po, sapagkat ang Diyos ay buhay, tumutugon ng panalangin.
mga minamahal sa ministeryong ito. Kaya ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakiwala hanggang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Mula na rin po sa panalangin ng ating minamahal na mga magulang po natin sa mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tumayo po tayo mga minamahal, samahan po natin ang ating minamahal na mga awit para po sa papuring awit na iaalay po natin sa ating napakabait na Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, bring Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Let's roll welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved finest generation choir. Amen. Praise the Lord.
you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. You're up against the wall, and your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and sing, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. When you're up against the wall, and your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, and let the old man decide, or you can change your circumstances with a when you have a broken heart, just raise your hands and sing, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hand. Greater is He that is within me. You can praise the hurt away. You can overcome by the blood of the Lamb, by the words of your testimony. You'll see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be mounted? When everything falls apart.
Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When you feel you can't go, just raise your hands and say, great mercy, that is within me. You can praise the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken, just raise your voice and sing. Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you Patuloy natin can't purihin ang ating go, malabang Jesus na minamahal. just Hallelujah. raise your hands Atin siyang ibitahan sa ating mga puso. Hallelujah. raise your hands. Sabihin natin ang kanilang mga tabis sa presensya. Hallelujah. Hallelujah. Tuloy na babagin ang ating mga Panginoon. At siya magpatawad kung tayo namin inutunan ang pagkumbabaan. Yes, there is sin. You can overcome by the blood of the Lamb, and by the words of your testimony. You see the darkness come as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, Yes, see me, O God. praise His Hallelujah. when you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go, just raise your hands and sing. Greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. Ano ba minamahal? Kailanman, hindi tayo pinababayaan ng ating mga Panginoon. Sa oras na ikay nalulupay-pay, nalalamig, andyan siya palagi upang tayo magmamalay-akay. Patayuin sa mga kapighatian nating nadarama. Hindi tayo pinababayaan ng ating mga Panginoon. Wala ba tayong magagawa sa ating mga sarili? Hindi ba natin maibigay ang pinangmataas na mapuri, pagsamba, paglalangati sa ating Diyos? Sa lahat na mabiyayang patuloy ang pinagtatamasa sa atin. Hallelujah! Hallelujah! Patuloy natin awitin ang awitin ito maminamahal. Intindihin natin ang kabutihan ng ating mga Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Jesus, we love
Praise His name when you have a broken heart. Yes, So Lord! His name, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, Purihin let's pa rin natin raise ang our ating mga hands Panginoon. and sing. Kailan ang mangyari? Purihin pa rin natin ang ating mga Panginoon. That is Hindi within siya nagsasawa. Patuloy na binubuhos sa masasama. Mga pagpapala para sa atin. Thank you so much, everything falls apart. Hallelujah! Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and sing. Greater is He that is within me. He can Thank you raise so much, oh God! Thank you, Lord Jesus! Hallelujah, hallelujah, and hallelujah! everything falls apart. Praise His name when you have a broken heart. Just raise your hands and sing, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and sing. Oh, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. God bless you po. Maraming salamat na binabagabay ng pinakamamahal na bayo ng Jesus. Hallelujah. Hindi mo muli pinagkait yung kahabagan sa bawat na sa amin. Salamat para kay Jesus. Hallelujah. Pagkatamis na presensya na ipinadama sa amin. Walang hanggang pasasalamat. Palagi namin pinapabot sa iyo. Thank you so much. Thank you so much, Lord God. God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. Nang wala tayong may gaganti sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihang ginagawa sa atin sa araw-araw. Amen? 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 Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapayin. Sabay-sabay na palakpak na may pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen? Talagang di natin mapasubalian ang pagmamahal ng Diyos sa atin sa kabila na tayo po'y may nararamdamang panlulupaypay, panlalamig. Ang sabi nga, patuloy pa rin ibigay ang papuri, pasasalamat, pumuri ka sa ating mahal na Panginoon at kailanman hindi ka tatalikuran nating Diyos. Amen. Amen. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati, muli nating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And we give all honor and respect to the man of God, our dearly beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings nating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida,
at sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga pastoral workers, sa ating beloved elders, sa ating kapiling sa araw na ito, at sa lahat ng mga pinagpalang mga anak ng Diyos, ating kasama sa ating midweek service. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome sa ating mga beloved visitors, ating webcast live streaming sa YouTube at Facebook. Magandang araw, gabi, anumang oras na inyong napanood ang aming live webcast dito sa midweek service ng San Carlos City, Pangasinan. We love you so much. Manatili lamang kayo, maminamahal, at isang hallelujah, tiyak na bagay kayo'y makakain muli ng pagkain espiritual sa araw na ito. At maraming salamat po sa pagkilos sa ating kalagitnaan, ating napakabait na Diyos. At sa sandaling ito, andito na po tayo sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Purihin ang mahal na Panginoon. Ang sabi dito, maminamahal, sa aklat ng 1 Corinthians, chapter 4, verses 2, ang sabi rito, moreover, it is required in steward that a man be found faithful. Ang ating pong pinag-usapan dito, maminamahal, ay yung faithfulness. Kung paano tayo tumutupad dito sa utos ng mahal na Panginoon patungkol sa pagbibigay. Nang sabi po ng 2 Corinthians chapter 8 verse 9, I speak not by commandment, but by occasion of the forwardness of others, and to prove the sincerity of your love. John 14:15, ang sabi diyan, if you love me, keep my commandments. Ang patunay daw ng pagmamahal ng totoong Kristiyano, patungkol po, maminamahal, sa pagbibigay ay kanyang tinutupad, ating tinutupad, na may katapatan itong pagbibigay ng ating ikasampung bahagi tandog, dahil sabi ng Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi tandog ay pag-aari ito ng ating mahal na Panginoon. Ito po'y banal, amen. Malakay chapter 3 verse 8 and 9, kung hindi mo sundin ang pagbibigay na ito, ikaw ay mataguriang magnanakaw. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Medyo masakit na salita po yung sinabi ni Prophet Malakay. Sabi po diyan sa verse 8, will a man rob God? Ang sabi ng mahal na Panginoon, yes, you have robbed me. Wherein you have robbed me? In tithes and offerings. So kung hindi mo pala binibigay nang may katapatan ang iyong ikasampung bahagi tandog, ikaw pala'y nataguri ang magnanakaw. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Medyo masakit, pero ang sabi nga, maminamahal, truth hurts. Amen. Amen. Ang katotohanan ay masakit, pero ito ang magpapalaya sa atin. Sa gapos, sinabi ng 11, I will rebuke the devourer. Malakay chapter 3 verse 11, sasaway ng Diyos ang mga mananakmal kapag natupad mo, nagawa mo itong pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Paano mo mapatunayan na ikaw ay gwardyado na, iniingatan na ng ating mahal na Panginoon? 1,000, 10,000 mabuwal sa kaliwa at sa kanan, ikaw ay lalakad sa ilalim ng dagat, sa apoy maminamahal, ikay iniingatan ng mahal na Panginoon, dahil sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ibibigay mo ang iyong ikasampung bahagi tandog, ang sabi dito, maminamahal sa 11, I will rebuke the devourer for your sake. Lahat ang hipuin na iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Pagpalain ka ng ating Diyos na buhay sa iyong katapatan, sa iyong pagtatapat na yan. At kung hindi mo magawa, ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, walang magagawa ang Diyos. Sa kasakunaan, hindi ka maililigtas kung hindi ka magiging matapat. Pero kung matapat ka, maliwanag ang sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Triple blessing. Talagang wala ka nang hahanapin pa dahil ang Diyos na iyong pinaglilingkuran, na iyong binibigyan ng iyong katapatan, matapat sa iyo, matapat sa atin. Wala siyang ikakait sa iyo. Amen. Amen. Sa oras ng kasakunaan, disgrasya, tumawag ka sa Kanya, makikinig siya dahil matapat kang anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero sa mga hindi, ang sabi ng banal na kasulatan, tila ba bingi ang mahal na Panginoon. Hindi siya nakakarinig. Amen. Amen. Kahit anong daing mo,
puot at galit ang mamumutawi sa iyong puso at isipan. Kaya nga, maminamahal, ang sabi ron sa pangatlo, even as thy soul prospereth, may kaginhawaan ang iyong kaluluwa, may katiyakan ang langit, ang buhay na walang hanggan na inilaan ng mahal na Panginoon, kayang-kaya niyang ibigay sa iyo. Kung kaya nga ang mga bagay na mga imposible ibigay sa iyo, ito pang mga pangailangan natin sa araw-araw, 4:19 ng Pilipos, I will supply all your need according to my riches in glory, sabi ng mahal na Panginoon. Kaya ng supplyan ang ating mga pangailangan, maging matapat ka lamang. Amen! Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Ang ating pinag-usapan dito, ang katapatan. Dahil hindi sapat yung mabunot lang ng ating bulsa, yung ibibigay mong mga barya-barya. Ang gusto ng ating mahalapain, lahat ng iyong tinatangkilik, lahat ng iyong pag-aari, bawat sintimo, bawat kinikita mo araw-araw, naging masinop ka. Dahil masinop siyang nagbabantay sa iyo. Masinop siya na inilalayo ka sa mga karamdaman, sa mga piste, sa iyong mga pananim. Amen. Sa mga disgrasya araw-araw. Amen. May mga araw, mga palaso, ang demonyo. Araw-araw, ikaw ang tinatarget. Pero sa iyong katapatan, iniingatan ka ng mahal na Panginoon. Ang kanyang mga anghel, ang palaging nagwawalis ng lahat ng kapahamakan. Amen. Amen. Praise the Lord. At nangangako ang mahal na Panginoon, ang sabi niya, gawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. 28:12-13 ng Deuteronomy. Ang sabi ng banal na kasulatan, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Ikaw nasa itaas lamang, hindi ka mapasa ilalim. Kung ikay matapat sa pagbibigay ng ikaputhandog na minamahal, hindi totoo yung ang buhay ay katulad ng gulong. Minsan nasa ilalim, nasa ibaba. Hindi po. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung matapat ka, ikaw ay palaging ilalagay sa taluktukan, sa taas ng mahal na Panginoon. Tingnan niyo po yung mga kapatid natin, kung paano sila nagpapatotoo. Ang sabi nila nung araw, may sakit kami sa puso. Bangkaruti kami sa negosyo namin. Wala kaming masusulingan, wala kaming mapupuntahan. Nagtatago kami sa mga Bombay dahil sa mga utang sinisingil kami. Pero ngayon, nung nagtapat kami, purihin ang mahal na Panginoon. Ang Diyos ang nagpo-provide sa mga negosyo namin. Pinuprovide ng mahal na Panginoon. Kumikita ng maayos. Inilagay sila ngayon sa pinakataluktukan, sa taas ng tagumpay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po magsisinungaling mga kapatiran natin na pinagpapala sa kasalukuyan. Amen. Amen. Pero tayo na hanggang ngayon, mula nang ipinangaral itong salitang ito at ating napapakinggan, hindi natin ginagawa. Tingnan nyo ano po ang ating kalagayan. Hanggang ngayon, para tayong manok na isang kahig, isang tuka, para tayong mga daga na palagi naghanap ng pagkain para makakain lamang. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, sa oras na maging matapat ka, nangako ang mahal na Panginoon, I will supply all your needs. Lahat ng hipuin ng iyong mga kamay, ubirtikan ka at masalo mo lahat ng masaganang pagpapala. Nasa ibabaw ka lamang. Yan ang mga pangako ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, maminamahal, how can you prove that you love God? Pagdating sa pagbibigay, hindi mo maibibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Actually po, sa totoo lang, hindi natin pag-aari yan. Ang ikasampung bahagi ng pag-aari ng mahal na Panginoon. Maliwanag. Leviticus 27:30. Maliwanag yan na hindi sa atin yan. Atin pong iniimbot, atin pong tinatago, ating pinakialaman. Huwag nating pakialaman ang sa mahal na Panginoon. Sabi ng Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang ang sayo. Pero ang sa mahal na Panginoon, isit aside mo. Bago ka pupunta sa gawain, Miyerkules, nakasobre na yan, nakaseld na yan. Pagdating ng offering cloth na ibibigay mo na. Yan ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Maging matapat ka kahit sa maliit mong kinikita. Dahil doon tayo umpisahan, maminamahal. 16:6 ng Lucas, doon tayo umpisahan sa maliit na bagay. Kung mapagkatiwalaan ka sa maliit na bagay, habang palakihan, pagpapalain ka, pagkatiwalaan ka. Gusto mo, malaki na kaagad para pagkatiwalaan ka. Paano ka pagtiwalaan? Yung mga kapatiran natin na pinaginhawa na, nawala na ngayon. Bakit? Guminhawa na. Dahil biglang yaman, biglang guminhawa. Mainam yung by ladder, dahan-dahan kang inaangat ng mahal na Panginoon. Natutunan mo ang lahat ng bagay. Natuto ka sa mga pangungusap ng mahal na Panginoon.
Sa ganung paraan, maminamahal, sumisiksik sa puso mo at isipan mo ang kahalagahan ng pagbibigay dahil ito ang nararapat. Ang sabi nga ng ating unang binasang talata, ibig ng Diyos, ng ating mahal na Panginoong Jesucristo, masumpungan ka na magiging tapat. Masumpungan tayo na maging tapat. Ang katapatan ay nagbibigay ng automatic sa lahat ng kanyang kinikita, 20%. 10% ikapo, 10% na handog. Dahil sinabi, ikapo at handog eh. Hindi naman po ikapo lang, hindi naman handog lang. So, ang sabi ng propeta ng Diyos, para pasaganain tayo, ang pinaka-minimum, 20%. Pero hindi nakukontento ang mga Kristiyano. Lahat ng pinalago na, pinagpala na ng mahal na Panginoon, andun na sila sa 30% giving, 40%, 50%. Hati na sila sa ating mahal na Panginoon. Ang ginawa pa nga ng iba, 80% binaliktad. 80% para sa gawain ng mahal na Panginoon, 20% na sa kanila. Ngayon, pinasagana silang lubos ng mahal na Panginoon. Kaya yan ang ating babantayan. Kung tayo maging masunurin, sabi ng Isaiah 1:19-20, kung kayo maging masunurin, aani ka sa iyong pagiging masunurin. Huwag tagapakinig at hindi ginagawa ang iyong pinakikinggan. Kung hindi yung iyong pinakikinggan, ginagawa mo, ikaw ang pagpapalain na malapain. Tayo ang pagpapalain ng ating malapain. Narito po, ating beloved, Father Rogelio. God bless you po, minamahal. Patuloy nating sinusunod ang mga bagay na ito. Tayo ang aani. Amen? Amen? Sa mga masunurin, pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Pagpalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Sa mga sandaling ito, tayo pong lahat ay hinihiling na tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dahil ating pinagpalang mga ngaral. Narito po ang ating beloved elder,
Brother Romy Benitez. Pumalakpak ng malakas sa ating malapian. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordinary preacher. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisa nga manalangin upang tayo ay samahan at gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot sa iyo ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin sa hapong ito. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at kami iyong sinamahan, Panginoong Hesus, na mula sa mga papuring awit, Panginoong Hesus, sa lahat ng bahagi ng aming pananambahan na ito iyong nilangisan at binasbasan, patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan na siyang aming kagalakan, Panginoong Hesus. Maraming salamat. Narito kami, Panginoong Hesus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, ngunit kami ay naninikluhod, sama-samang dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya. Humingi ng kapatawaran, patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at narito kami na pag-aralan ng iyong banal na salita sa iyong saganang aking. Wala akong magagawa, Panginoong Hesus, ikaw ang maglagay ng mga salita na mamutawi sa aking bibig, Panginoong Hesus, at ito'y bigyan mo ng kapangyarihan at buksan ang puso at pangunawa ng bawat isa, Panginoong Hesus, upang aming maunawaan ang iyong mensahe sa hapong ito, Panginoong Hesus, at sa pangkatang panalangin ng aming iginagalang na Ebanghelista Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief, in doubt, cast out in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating iginagalang na Ebanghelista Pastor Wildy Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, beloved brethren, maging sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, maging sa ating mga live webcast viewers sa mga bahagi ng ating bansa, at maging sa ibayong dagat, purihin ang ating dakilang Diyos, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bobinir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang hapon, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at glory to God po sa buhay ng bawat isa sa inyong panalangin, mga minamahal, dahil talagang naidaos ang ikapitong anibersaryo ng banal na gawain ng ating dakilang Diyos sa lugar ng Colyon, Palawan, at salamat din at kami ay nakarating ng maluwalhati, at muli tayong lahat ay nagkita-kita. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tunay na talagang sa bawat
isa na narito ngayon na talagang nandyan ang paggabay ng ating dakilang Diyos. Nariyan na talagang tayo ay nagpapatuloy, mga minamahal, dahil sa ating pagdalo, sa ating patuloy na paglilingkod. Nandyan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Ngunit sa ating buhay, mga minamahal, na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, ano po ba yung iyong pinangahawakan? Ano po ba ang ating kasiguraduhan sa pagtawag sa iyo, pagtawag sa akin, sa atin ng ating dakilang Diyos? Amen. So ito yung ating babaybayin, mga minamahal, at ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ay ito ay napakahalaga sa bawat isa sa atin na nanarito, maging sa ating mga ginigiliw na live webcast viewers, at ating buksan ng ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Jeremiah chapter 1 verses 5 and 6. Kindly po, Jeremiah chapter 1 verse 5 and 6. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 1, ang talata po ay 5 hanggang 6. Ganito pong sinasabi, bago kita inaunyoan sa tiyan, nakilala kita. At bago ka lumabas sa bahay bata, ay pinaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa. Na magkagayoy sinabi ko, Panginoong Diyos, narito, hindi ako marunong magsalita sapagkat ako'y bata. Amen. Amen. Praise the Lord. At purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Dito sa ating nabasa, mga minamahal, walang ibang nagwika nito, walang ibang nagsalita, kundi ang ating dakilang Diyos. Amen. At ito po ay talagang napakahalaga sa iyong buhay, sa buhay ng bawat isa na narito, mga minamahal. At ito yung ating pagbulay-bulayan, ating himay-himayin, mga minamahal, ang talatang ito kung ano po ba ang kaugnayan nito sa iyong buhay, mga minamahal, na sa ating nabasa, mga minamahal, na ang sabi, mga minamahal, na ikaw, ako, tayong lahat ay nasa sinapupunan pa lamang, ay talagang may plano na ang ating dakilang Diyos. Amen. May layunin, may plano na ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, ano po ba ang nakakasagabal sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, kung bakit hanggang ngayon, mga minamahal, ay hindi mo pa magampanan, hindi pa natin magawa ang plano ng ating dakilang Diyos? Gayong dito sa sinabi ng ating dakilang Diyos na may plano na siya sa iyo. Amen. Hindi ka pa lumalabas, hindi pa tayo lumalabas, mga minamahal, at ibig sabihin ay hindi pa tayo finished product. Pero may layunin, may plano na ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. Amen. So ating tignan dito, mga minamahal, kung paano tayo maging effective sa plano, sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen po. Dito sa ating teksto, mga minamahal, dito sa ating binasa, na ang mga nauukol na salita dito, mga minamahal, yung ating nabanggit, mga minamahal, na salita, mga nabanggit na sentence, kung ating titignan isa-isa, mga minamahal, ito ay
Past tense, mga minamahal. Di po ba? Kung ating babasahin yung ating teksto, mga minamahal. So doon sa ating teksto, kung ating titignan, mga minamahal, yung word na sinabi ng ating dakilang Diyos, yung word na before, bago, yung word na inanyuan, yung word na pinagpaging banal, nakilala, inihalal. Di po ba kung titingnan po natin ang mga word na aking nabanggit, ito ay past tense po lahat. Amen. So ito mga minamahal, ay talagang tapos na mga minamahal, na bago tayo naging tao, ay tapos na ang plano ng ating dakilang Diyos na inihalal ka na mga minamahal. So ibig sabihin, yung plano ng ating dakilang Diyos ay mayroon tayong gagawin. Amen. Si Propeta Jeremias, mga minamahal, na bago siya ipanganak, mga minamahal, alam na ng ating dakilang Diyos ang plano sa kanyang buhay at tapos na rin ang plano ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay, mga minamahal. So ibig sabihin, mga minamahal, yung plano ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating buhay na ating gagawin. So ibig sabihin, hindi natin ito kayang baguhin o hindi natin ito kayang hadlangan. Amen. Pero tignan yung mga minamahal dito sa verse 6. Ano ang naging response ni Jeremiah, mga minamahal? Ang sabi po niya dito, mga minamahal, then said I, O Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child. Dito po, mga minamahal, kakaiba po ang sagot ni Jeremiah sa panawagan ng ating dakilang Diyos sa kanya, mga minamahal. Kung ating titignan, mga minamahal, ang pangungusap ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sinasabi ng ating dakilang Diyos, the assurance of God's calling. Amen. At itong ating pagbulay-bulayan, mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo, mga minamahal. Ito ay bigyan natin ng titulo na ang kasiguraduhan ng pagtawag ng Panginoon sa iyo. Amen. Yun ang kasiguraduhan, mga minamahal, sa pagtawag ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. So, dito, mga minamahal, yung response ni Jeremiah, mga minamahal, walang pinagkaiba po sa response ng mga ibang mananampalataya, ibang Kristiyano, na sa kanilang buhay, talagang feeling po nila sila po ay insecure na Kristiyano. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, pag yan ang response po natin, kagaya ng sinabi ni Jeremiah, mga minamahal, yan yung tinatawag na self-disqualification. Amen. May plano na ang ating dakilang Diyos sa iyong buhay. Talagang gagawin na lamang ang iyong buhay, gagawin mo ang lahat ng ito. Pero sa iyong sarili ay dinidisqualified mo na ang iyong buhay. Amen. Dinidisqualified na natin ang ating sarili, samantalang may plano ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Sa totoo lang, mga minamahal, sa ating buhay,
hindi tayo qualified na maglingkod, mga minamahal, at mas lalong hindi ka disqualified sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ngunit sa awa at habag ng ating dakilang Diyos, ikaw, ako, tayong lahat ay pinapaging banal ng ating dakilang Diyos upang ikaw, ako, tayong lahat ay magawa mo ang plano ng ating dakilang Diyos. Lahat ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So yun po ang kasiguraduhan natin, kasiguraduhan ng bawat isa na talagang sa ating paglingkod, talagang sure na sure, 100% na sure, mga minamahal. So, ibig sabihin sa iyong buhay, sa ating buhay, gagawin na lamang natin ang plano ng ating dakilang Diyos. Gagawin mo ang purpose ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. So, sa ating buhay, mga minamahal, dito, mga minamahal, ngayon, sino pong naniniwala sa lahat ng narito na may purpose sa kanyang buhay ang ating dakilang Diyos? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So, ibig sabihin, mga minamahal, kung may purpose ang ating dakilang Diyos, ibig sabihin, may panawagan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Dahil your purpose is your calling. Amen. So kung yun ang purpose ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay, wala kang karapatan na baguhin natin ang plano, ang purpose ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Amen. So kalimitan sa buhay ng Kristiyano, mga minamahal, walang pinagkaiba ang sinabi ni Propeta Jeremias, mga minamahal, sa verse 6. Na ang sabi niya, ako ay bata pa lang. Yun ang sagot niya. So, ibig sabihin, mga minamahal, nung sinabi niya yung word na siya ay bata, so ibig sabihin, sinasabi niya na hindi siya marunong magsalita. Amen. Ating maalala, si Moses, mga minamahal, na sinabi niya sa ating dakilang Diyos, nung sinabi ng ating dakilang Diyos na pangunahan niya ang mga Israelites, mga minamahal, na ang sabi niya, hindi siya marunong magsalita. At ang sabi pa niya, talagang sa iyo pa lang ay nauutal-utal na akong magsalita. Ngunit ano ang sabi, ano ang sagot ng ating dakilang Diyos? Moses, sino ba ang gumawa ng iyong bibig? Amen. So yun pala, mga minamahal, gagawin na lamang natin, gagawin mo ang plano ng ating dakilang Diyos. Ang ating minamahal at ginagalang na ebangelista, mga minamahal, beloved evangelist pastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal, na talagang ginawa, mga minamahal, ang plano ng ating dakilang Diyos, ang panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang sila ay pumunta doon sa hulo, doon sa Talipaw, mga minamahal. At alam natin na ang kanilang daratnan doon ay mga bandido, mga minamahal. Amen. At kasama ang 12 prayer warriors, mga minamahal. Ngunit sila, mga minamahal, ay hindi natinag, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil alam nila na mayroong kasiguraduhan, may pangako na ang ating dakilang Diyos na sila ay kanyang kasama. Amen. Hindi sila natakot, mga minamahal. Alam nila na ang daratnan nila doon ay maraming sandata, maraming baril, ngunit ang daladala nila, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos.
Amen. At doon mga minamahal ay talagang nakita natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sila ay sinamahan. Amen. Maging sa ating buhay mga minamahal, sa pagtawag ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin mga minamahal, kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan natin ng sabay-sabay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Kindly po, Jeremiah chapter 32, verse 40. Jeremiah chapter 32, verse 40. Amen. Ganito pagkasabi, at ako'y makikipagtipan na walang hanggan sa kanila, na hindi ako hihiwalay sa kanila upang gawan ko sila ng mabuti, at sisidlan ko sa puso ng takot sa akin, upang huwag silang magsiwalay sa akin. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tingnan niyo mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, ang sabi, walang hanggan ang tipan ng ating dakilang Diyos. Amen. Pag iyong ginagawa natin mga minamahal, ang plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay mga minamahal. Kung ginagawa natin na tayo ay naglilingkod sa ating dakilang Diyos, ano ang sabi mga minamahal? Kasama mo, kasama natin ang ating dakilang Diyos at gagawan ka ng mabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Saan man tayo mapadago mga minamahal, andyan mga minamahal ang Panginoon, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating kasama, ang iyong kakampi mga minamahal. Amen. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, hindi tayo matatakot. Bakit mga minamahal? Dahil kasama mo, kasama natin ang ating dakilang Diyos. Sa ating teksto na ating nabasa mga minamahal, nasa sinapupunan ka pa lamang ay pinag-ingatan ka na, minamahal ka na ng ating dakilang Diyos. Sa ating palakpakan, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos. So gaano kabuti mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hanggang sa mga oras na ito mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito ay nandyan ka. Andito tayo na taglay ang kalakasan na talagang galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung sa ating buhay mga minamahal, nararanasan natin na mayroong kritiko, nararanasan mo na manglupaypay mga minamahal, naranasan mo na tayo ay natatakot mga minamahal. Ano muli ang pangako ng ating dakilang Diyos? Ang sabi ng ating dakilang Diyos, tumawag ka. Amen. Praise na praise pa sa atin ang ating pinag-aralan, ating napakinggan na pangangaral last Sunday mga minamahal. Amen. Na in time of need, mga minamahal, sa pangangailangan, mga minamahal, ano ang sabi ng ating dakilang Diyos? Tayo lamang ay tatawag, mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, hindi yan nawawalan ng signal. Nandyan lagi ang signal na talagang sasagutin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at siya ay magpapakita ng mga bagay, mga dakilang bagay na hindi natin maunawaan mga minamahal. Kaya't kamangha-mangha ang ating dakilang Diyos sa ating buhay na bawat isa sa atin, ang kanyang plano, ang kanyang purpose sa ating buhay na talagang tayo ay maglingkod sa ating dakilang Diyos. Maging sa ating mga beloved kasamahan, mga minamahal, beloved brethren na kasama na dumako doon sa lugar ng Colyon, Palawan, mga minamahal. Kung ating titignan, kung sa sarili lang namin mga minamahal, talagang hindi kakayanin mga minamahal dahil yung pupuntahan mga minamahal, ating napakinggan kanina sa patutuong mga minamahal, na doon pa lamang sa paglalakbay mga minamahal, talagang nandyan ang malalaking alon mga minamahal. Ngunit
Yun ang plano ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maibahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan dahil ang ating mga minamahal at ginigiliw na kapatid doon sa Kulyon, Palawan, mga minamahal, ay talagang kailangan nila ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Lahat ng lugar, mga minamahal, hindi basta-basta yung lugar na mapuntahan, mga minamahal. Tatawid ka sa dagat bago makarating doon sa kabilang isla. At pagdating mo doon, mga minamahal, maglalakad ka pa. Malayo-layo pa ang iyong lalakarin. Sasabihin, doon yung pupuntahan natin, doon sa bundok na yun. Kung titignan natin, ito ay napakalapit. Pero pag nilalakad mo na, ang layo pala. Pero ang kagalakan ng mga lingkod ng ating dakilang Diyos na pagdating namin doon, mga minamahal, talagang nandyan yung kanilang eagerness, nandyan ang kanilang talagang pakikinig, mga minamahal, na sa pagdating namin sa fellowship pa lang, mga minamahal, andyan sila, mga minamahal, nakikinig, mga minamahal, dahil ang salita ng ating dakilang Diyos ay ginto sa kanila, mga minamahal. Amen. Talagang yung mga kapatiran, talagang bago sila makarating, bago sila dumalo, ay tumatawid pa sa gitna ng dagat at talagang nandyan yung malalaking alon, mga minamahal. Pero mapalad tayo dahil dito, mga minamahal. Anytime sa araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, maging sa Bible study, mga minamahal, napakadali nating pumunta, mga minamahal. Maraming sasakyan, yung ating dadaanan, mga minamahal, ay hindi sa tubig. Simentado yung ating dinadaanan, mga minamahal. Ngunit ang nakakalungkot isipin, bakit ang mga ibang Kristiyano sa ating buhay ay hindi natin magawa ang plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Kahit ang ating dakilang Diyos, china-challenge ang bawat isa, mga minamahal. China-challenge ka na ang sabi ng ating dakilang Diyos ay nasa sinapupunan ka lang. Ay talagang minahal ka na, may plano na ang ating dakilang Diyos at may gagawin ka na, mga minamahal. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, napakahalaga na bawat isa na kung tayo, mga minamahal, ay nag-i-invest ng mga anumang bagay sa ating buhay, nag-i-invest tayo sa bangko, mga minamahal, napakahalaga na tayo ay mag-invest ng spiritual na bagay. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Dahil pag ating in-invest ay ang spiritual na bagay, 100%, mga minamahal, hindi ka lugi, walang lugi sa ating ininvest sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, huwag manghinawa sa paggawa ng mabuti, huwag manghinawa sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos ng may katapatan at sakdal na puso, mga minamahal. Gawin mo, mga minamahal, gawin natin ang plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal, at alam natin na talagang napakaganda ang plano ng ating dakilang Diyos. As last verse na po, mga minamahal, atin pong basahin dito po sa aklat ng Proverbs chapter 4 verse 26 up to 27. Amen. Dito po sa Aklat ng mga Kawikaan, ang Kabanatay 4, ang talata 26 hanggang 27, papanatagin mo ang landas ng iyong mga paa at mga tatag ang lahat ng iyong lakad. Huwag kang lumiko sa kanan o sa kaliwaman. Ihiwalay mo ang iyong paa sa kasamaan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord.
Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Anong sabi dito sa ating nabasa, mga minamahal? Papanatagin mo ang landas ng iyong mga paa at mga tatatag, ang lahat ng iyong mga lakad. Amen. Tingnan niyo ang pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat ng iyong lakad, lahat ng ating lakad, mga minamahal, andyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang gagawin mo lang, ang gagawin lang natin, mga minamahal, ano ang sinabi dito sa verse 27? Ang sabi, mga minamahal, huwag kang lumiko sa kanan o sa kaliwaman. Ihiwalay mo ang iyong paa sa kasamaan. So, ibig sabihin, mga minamahal, straight ahead, diretso ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, upang mahiwalay ang kasamaan sa ating buhay. Sabi nga, look unto Jesus, the author and finisher of our faith. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At yan po, mga minamahal, ang mensahe ng ating dakilang Diyos, yan ang kasiguraduhan ng pagtawag ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay, na tandaan po natin lagi na nasa sinapupunan ka pa lamang, ikaw, tayo ay minahal na ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord, hallelujah. Though sometimes we can't see how we do, struggles and ways our hearts seem to sometimes blind us to the truth. Our Father knows what best for us. His ways are not our own. So when your pathway goes dim and you just don't see Him, remember He's still on the throne. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His answers, His His is the Master's plan. He holds the future in His hands. So don't leave as those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in presence knowledge, but His is the first and the last. And like a tapestry, it will make you and me. This someday is just like God is too wise to be mistaken.
don't see His name, when you can't trace His name, words His heart. God is too wise to be mistaken. God is too good to be undone. So when you don't understand, when you don't see His name, when you can't trace His name, trust His heart. When you can't trace His name, when you can't trace His name, trust His heart. Mga minamahal, minsan sa plano ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, hindi natin maunawaan. Dumaranas tayo ng mga titinding kahirapan, matinding pag-uusig. Ito po ay kasama sa plano ng ating dakilang Diyos sa pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Hindi ipinangako ng ating dakilang Diyos sa buhay ng isang Kristiyano na hindi nauulan, na hindi na darating ang mga bagyo sa ating mga buhay, mga minamahal. Subalit ipinangako ng ating dakilang Diyos, merong liwanag na darating pa rin sa buhay ng isang Kristiyano. Basta tayo lamang ay sumunod sa plano ng ating dakilang Diyos. Tuparin ang kanyang banal na kaloob kung anong nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik. Huwag na tayong magdalawang isip, mga minamahal. Kung anong gustong ipagawa ng ating dakilang Diyos, gawin muna natin. Huwag na tayong magreklamo, mga minamahal. Sapagkat ang ating dakilang Diyos ay nalulugod sa bagay na ito. Ating po mga minamahal, mga kababayan, minamahal, mga bisita, mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay pananampalataya, ikalawa ay ang pagsisisi, ikatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng Jesus, ikaapat ang bautismo sa Espiritu Santo. Panampalatayanan natin ating dakilang Diyos, ating pinakamamalapayang Diyos, siya ang nag-iisang Diyos sa langit, bumaba sa lupa, nagkatawang tao. Ibinigay kanyang buhay, nagpapako sa krus, upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras nito. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Napakahalaga ng bautismo, mga minamahal. Hinasabi na aklat ng gawa, mga minamahal. Kung tayo magpapabautismo sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Jesus, lahat ng ating mga kasalanan patatawarin ng ating dakilang Diyos. Tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Anong kaloob ng ating dakilang Diyos? Ito po, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi lahat anak ng Diyos. Bagamat tayo nilikha ng ating dakilang Diyos, hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Kundi yaon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Ikaapat ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung tayo po'y sumabaybay hanggang sa oras, hanggang kanina, mga minamahal, naumpisahan natin sa pag-aawitan na ating pangmamahal na Beloved Jesus, finest generation po. Sa gitna ng pagpupuri, ang iba, mga minamahal, himen, nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Yan po ang bautismo ng Espiritu Santo. Ito po ay inyong mararanasan kung tayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Bilang pagsuko, ating itaas dalawang kamay, pigitan mga mata, at sumunod po sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong lingkod. Mahal na Panginoon Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita
na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ko linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang papala ng Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalapit sa Kristo. Narito po malapit noon, hallelujah, mga kaluluwa, na yung pinalapit mismo sa iyong banal na paanan. Kabagan mo po sila, isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita sa gawa't katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. At panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin namin pong dearly beloved Normal Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpahala ng mga Diyos, makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Kami pa sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababandian ang mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay ang bawat pangangailangan ng bawat isa o malapit noon. Kagalingan sa karamdaman, hallelujah. Kalutasan sa mga problema. Tagumpay sa mga pagsubok, malapit noon. Katatagan, malapit noon. Hallelujah. Dagdagan mo po aming mga pananampalataya, malapit noon. Aming inangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Ating ipatong mga minamahal ang kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Ating palayasin sa pangalan ni Jesus. Banggitin po natin isa-isa mga minamahal. Mga demonyo ng karamdaman. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rheuma, gallstone, hallelujah, kidney trouble, ulcer. Sa pangalan ni Jesus, cast out! Demonyo ng pag-alinlangan, panlulupaypay, demonyo ng kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo tatalon. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ating pong ibinibigyan mo pagkakataon sa atong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating pong beloved elders. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal sa kanyang salita na ating pong napakinggan muli sa hapong ito, mga minamahal na patuloy tayong ginagabayan, kinakandili ng mahal na Panginoon sa pamagitan ng kanyang salita, mga minamahal. Amen. At patuloy natin pinababot ang pinapatas sa pupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Doble paggalang pabati na sa magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, the end-time prophet, our loving God, mga minamahal. Lagi po natin naalala, mabal turo ni San Arante pong minamahal ginagalan na sa Pastor Lina C. Almeida. Sa pong mga beloved children, sa ating minamahal manggagawa sa dagong ito, sa ating minamahal na elders, sa inyo po datihan man, sa mga palang hapon, sa ating mga bisita, kung mayroon man sa mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Mercosade International Ministry. Amen. At tayo po idarako ng mga minamahal sa ating pong regular announcement, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy po ang balagawain malapayno. Dinaraos po dito sa Mamarlao, Baybay, Along Malaming Road, San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Ito pong darating na Friday, ang overnight prayer. Every Friday, nag-start po alas 9 ng gabi at matapos na po ng alas 6 na umaga na po ng Sabado. At ang general service, mga minamahal, every Sunday, nag-start po ng alas 9 ng umaga at matapos na po ng alas 3 ng hapon. At ang midweek service, mga minamahal, every Wednesday po yan. Tulad kanina, nag-start po tayo alauna ng hapon, matapos na rin po nitong alas 5 na rin po ng hapon, mga minamahal. Itong 3 beses na gawain ng malapay ng mga minamahal, lalo sa mga bisita, sa mga baguhan, napakahalaga na ating daluhan sapagkat ito
ang nakapagpapalakas at dito tayo nakakuha ng talagang katibayan ating parampalataya, ang pag-ibig natin pag-aasa sa Panginoon. Amen. Sa pamamagitan ng pakinig ng kanyang salita, tayo ay nagkaroon ng talagang pagpapalang spiritual ang kalusugan ng ating kaluluwang ito. Amen. At huwag nating kalimutan din mga minamahal, supportan mga minamahal every Tuesday po ang Bible study diyan sa Barangay Tibag, Dinaraos mga minamahal. Amen. Nag-start po alas 2 ng hapon at matapos na po ng alas 5 ng hapon. Amen. At gayon din mga minamahal, ating pong pag-ahahayo mga minamahal upang makakasama natin ating mga sa buhay na hindi pa naglingkod sa mga Panginoon. Huwag tayong manghinawa, maghayo, ibahagi ang kabuting mga Panginoon. Dito naranasan natin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ang pagbabago ng buhay, ang kagalingan, ang kapayapaan, ang pag-ingat ng mga Panginoon sa lahat, ang kaligtasan at buhay ng walang ganun. Ganon din mga minamahal sa ating pag-follow up sa ating mga kapatiran mga minamahal. Huwag nating ipagkaid yung ating time na mailaan na sila'y ma-remind mga minamahal sa unang init na pag-ibig sa mga Panginoon. Muli tayo magsama-sama na maglingkod sa mga Panginoon, dumalo sa gawin mga Panginoon, at nang sila po mga minamahal ay talagang muling ating makasama mga minamahal sa paglingkod sa mga hanggang sa kanyang pagbabalik. Kaya maghayo po tayo, mag-follow mga minamahal. Huwag niyo pong kalimutan, idaan yung 5 piso, 10 piso mga minamahal dyan sa Malinabox, ihulog niyo po mga minamahal upang patuloy na maipamalakay ang bawang kaligtasan through TV program mga minamahal. Marami pong mga kaluluwa ang iniligtas sa mga Panginoon kapag sila ay nakapakinig ng tunay na ebanghelong kaligtasan. Kaya idaan niyo po, ihulog yung 5 piso, 10 piso mga minamahal. Amen? At sa kapintulan natin pong beloved ordained preacher po, mga minamahal, ay ngayon po, mga minamahal, ang last day, mamaya po, last night po, mga minamahal, ng ang yumaw nating mga kapatid po, ang father-in-law ng ibang likod, mga minamahal, ating po beloved brother Roberto Bakuyag, mga minamahal. Amen. At sa kabangal Panginoon, sa kapintulan natin pong beloved ordained preacher, I think meron pong Bible study po mamaya, at nanawagan mga minamahal sa bawat isa sa atin ay tayo po mga minamahal ay makiisa sa huling gabi nito mga minamahal, makilamay tayo, lalo na sa Bible study po, maraming kaluluwa ligtas sa mga Panginoon. Amen. Sa pamamagitan ng ating pagpatuto mga minamahal, malaman nila na bakit hanggang sa kamatayan mga minamahal, ang mga Kristiyano mga minamahal hindi naghinawa, hindi tumitigil na maglingkod sa mga Panginoon. Bakit? Dahil upang malaman nila na walang ibang higit at mahalagang bagay na makamtan ng tao habang siya nabubuhay, kundi makatiyak sa kaligtasan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At the same time, mga minamahal, ay tayo rin po, mga minamahal, ay gamitin ng mga Panginoon upang ating pong madamayan, mga minamahal, at mag-confirm ating pong family po, mga minamahal, ng ating pong yung mga mahal kapatid po, may mga ating pong beloved Roberto Bakuyag. Dyan po sila, mga minamahal, yung nakaburol po sila sa Barangay Tibag po, mga minamahal, sa kanilang pong tahanan po, mga minamahal, sa Tamundong Residence po, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, ay patuloy, mga minamahal, na nawagan ang bawat sa ating mga minamahal na maglaan tayo ng time, mga minamahal. Tayo po ay punta mo sa last night po mamaya, mga minamahal. Amen? At sa mga nais po mga minamahal na magpaabot ng kanilang abuloy o yung pakikiramay po, dyan po sa Beloved Star Information, lumapit lamang po kayo upang makipag-coordinate po, mga minamahal. Amen? At may lihans po mga minamahal after ng ating pong closing prayer, mga minamahal, sa mga may pangailangan. Malangalangin na po kayo sa inyong ginawang bago lumapit rito upang nariyan ang kabagang malang Panginoon. Kapag once kayo maipag-pray po ng ating mga beloved pastor workers and beloved elders po, ay tugunin ng mga Panginoon ang inyong mga dalangin. Kaya lumapit lamang po kayo dito sa harapan sa magnais magpalihans po, mga minamahal. Amen? Kung wala na po, mga minamahal, amen. Tayo po lahat mga minamahal, pumalakpak muna sa ating mga Panginoon. Praise the Lord! Salamat sa mga Panginoon sa matagumpay at pinagpalang balagawain midweek service na ito mga minamahal. Tayo po itumayong lahat mga minamahal. Tayo po idarako na sa ating pong closing prayer. Amen. Narito po ating pong beloved Elder Brother Deo Rodriguez. Amen. Upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na palang ating pong beloved Elder Brother Deo Rodriguez. Amen. Thank
Lord.